nakakalungkot lang kasi alam nilang kailangan na kailangan. Alam nilang ang dami nag-aabang. First, our mukbang. Ito guys, puro chicken to. Tapos, meron siyang lettuce. Medyo manghang. Tapos may fries pa pala. So, sa mga hindi pa nakakaalam guys, may YouTube channel na si Zachary. Ilalagay ko yung kanyang siguro almost 3 weeks na wala akong upload, wala akong video. Pasensya na guys. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo guys yung in-order ko na prepaid Wi-Fi from PLDT. This one is, alam naman natin guys na ito is 995 lang. So, ayan, 995. In-order ko to guys sa Shopee ha. Pero, ang bili ko sa Shopee guys, 1,999 siya. At yun, nakakalungkot lang kasi alam nilang kailangan na kailangan. Alam nilang ang dami naghahanap ng Wi-Fi. Laging sold out. Kahit dun sa mga malls, talagang sold out siya. At wala kang choice kundi mag-order online. At kahit sobrang mahal, orderin mo kasi yun nga kailangan ng mga kids natin para sa kanilang online class. So, ito guys, pikit mata, kinuha ko siya, 1,999 na dapat ang original price lang nito guys is 995. So, may shipping fee pa to guys na 65 pesos. Kaya, wala akong choice, kailangan kong kunin para mabilis yung Wi-Fi ng anak ko. So, eto nga, ayan. At, i-unbox natin siya. So, meron siyang 10 GB na free. Ayan siya. At, yung color white na modem yung kinuha ko. So, merong black. Meron siyang black version nito. Kaso, I think, ibang price pa yung black eh. So, tingnan natin, i-unbox natin. Complete naman siya kasi may mga barcode pa siyang ganyan. At mabilis siyang dumating. Actually, in-order ko lang to nung Monday and today's Thursday. Andito na siya. So, parang 3 days lang. So, ayan. Sealed siya. This one is from Smart. Nakalagay Smart. 995 nga yung price nito. Pero wala akong choice guys. Kailangan na kailangan ko na. Kailangan kong itry dito sa lugar namin kung malakas nga yung signal niya. So pag open mo guys, ito na yung modem. Ayan. Malit lang pala siya. So ito yung Wi-Fi. Malit lang guys. And nakalagay na pala yung SIM card niya kasi wala na dito yung card. Andito na rin yung number mo. At yung kanyang mga cords and charger. So ito lang guys yung laman niya, yung charger niya. And itong yellow. So I think ito is para sa computer or laptop. Tsaka manual. So, may manual siya. So, yun lang guys, yung laman ng box. Wala nang iba. Later, tatry namin ni Zach kasi andun siya sa labas, nanonood. Hi guys, good morning. Today is Sunday. Kaka-out ko lang ng duty. At pinainit ko na agad tong breakfast ko guys. Ito yung chicken shawarma na sinasabi sa akin ng kapatid ko kahapon. Akala niya hindi ko duty. Ipapatikim niya sana sa akin to kagabi from Biryani La Union.
Hindi ko pa yun napuntahan sa San Fernando, guys. Pero sabi ng kapatid ko, masarap tong shawarma nila. Ito, guys, is chicken shawarma. Pinainit ko na kanina. And of course, my iced coffee. So, let's taste. Ay, asan na yung garlic sauce niya? Wait, guys. May kasama siyang garlic sauce. Let's try. Sabi nila, masarap daw yung kanilang biryani rice. Mahilig pa naman ako ng mga Indian foods kasi nung nagtatrabaho ako sa Singapore, mahilig ako sa mga yun nga, Indian foods, roti prata. Ayan. So, ang sarap. Ang sarap. Kumain ka na siya. Maraming masasarap na Indian foods sa Singapore, guys. Yun lang talaga yung mga pinubuntahan ko pag off namin ni Brian. Nagro-roti kami. Ano ito, mukbang? Guys, magmukbang pala kami ni Zach sa susunod na vlog. Dito try namin, guys, magmukbang. First ever mukbang video. Pag natuloy, pinag-iisipan pa namin kung anong kakainin namin ni Zachary. Ang sarap niya. Ang daming chicken sa loob. Ito, guys, puro chicken to. Tapos, meron siyang lettuce. Medyo manghang. Tapos, may fries pa pala. May fries siya. Medyo maanghang siya, pero carry lang. Sarap. Pero sa shawarma, ayoko nung may fries. Kasi, carbs na nga itong wrap niya. May fries pa sa loob, carbs na naman. Nabilis akong mambusog pag ganun. Ang laki ng baso ko, guys, ng iced coffee. Pambawi ng puyat. So, ayan. Ayun! Pokemon ko! Pokemon ko. Diba? Pokemon ko. Ano Pokemon. tayo mag-search? Hanapin mo yung search. Search. Ay! Ganyan din, mami, yung nasa casa intelligente ako. Oh. Ganyan. Doon tayo kay Zaki Vlogs. Panoorin natin yung first na vlog niya. Ay! So, ayan na! Mahina. Mahina? I-HD sana natin siya. Paano ba i-HD? So, ayan siya, guys. Ayan na yung YouTube mismo. Pero naglo-loading. Medyo mahina talaga yung signal dito. Pero at least, nag-open yung YouTube, guys. So, hindi gaya ng Globe dati na hindi talaga gumagalaw ang bagal, as in, super. Lalo na dito sa Salas, talagang dead spot dito sa Salas namin, dito sa sala namin. Kaya, ayun. Pero at least yung PLDT, guys, ayan, gumagana naman siya, nag-move, pero loading nga lang. Medyo naglalag-lag siya, sak, no? Yung basa ko, oh. So, sa mga hindi pa nakakaalam, guys, may YouTube channel na si Zachary. Ilalagay ko yung kanyang
YouTube account sa description box. Mag-subscribe na kayo kay Zachary Zaki Vlogs. Ito na siya.